Yo, mga Uragon, mga besh, mga bay. Kumusta kayo? Nandito naman kami sa court. Magpapapawis na naman ang mga Rising Star. Ayan ang aking mga kasama. Ayan. Mga busy, mga bay. Lalaro na naman, araw ng linggo. Lalaro tayo dito sa cellphone. So ayun guys, dito na naman kami sa court. Dito naman yung commentator. So ayun guys, mag-umpisa na naman ang laro ng Mahajar Boys versus Alcombra team. Dito yung team ng Mahajar Boys, si Mr. Oiram. So ayan, may so ayun mga Uragon guys, umpisa na. Ito ang team Mahajar Boys. Ayan, may miss ball ni Pasculado. Ayan, pasok ang miss ni Pasculado. Kanila yung bola. Mahajar Boys ang bola. So ayan, labas ang bola. Ayan, start na game. Mr. Oiram, pinasa kay Priagido. Yes, 2 point Priagido. First 2 point for Mahajar Boys. So, Inal, labas ang bola to Gentironi. Gentironi nagdi-dribble. Ayan, Gentironi pinasa kay Inal. Inal, 2 point for Inal. Ayan, Priagido to Marquita. Mr. Oiram, pinasa nakuha ni Kapiping. Pass to Inal. Inal, binigay kay Uy! Pasok ang jump shot ni Largo. Si Priagido, wala. Ayan, Mr. Oiram. Mr. Oiram, oh! Pasok. Priagido, another 2 point for Priagido. Gentironi, nagdadala ng bola. Gentironi. Ayan. Gentironi, naghahanap ng mapapasawahan. Si Gentironi binigay kay Maxi. Maxi, overpass. Ayan. Ayan, nagdadala ng bola. Si Deplex. Deplex to Mr. Oiram. Oiram, wala. Nakuha ni Gentironi. Gentironi, nagdadala ng bola si Gentironi. Gentironi, nag-lay up. Pasok, 2 point, Gentironi. So ayan, si Kapiping. Kapiping nagdadala ng bola. Mr. Oiram, Mr. Oiram. Oh! Foul. Labas ang bola. Mr. Oiram. Inbounding the ball. Pasculado. Pasculado to Deplex. Deplex. Wala. Priagido. Oh! Turnover. Labas ang, ayan, si Dodo na nagdadala ng bola. Dodo to Inal. Inal, jump shot, wala. Nakuha ni Pasculado. Binigay, ayaw, na-recover ni Dodo. Dodo to Inal. Ayan, si Inal to Gentironi. Gentironi, pinasa sa ilalim. Hermi, nakubiran. Ayan, pinalik kay, oh! Nadulas. Nadulas si Hermi. Same ball. Pasang bola, Inal to Maxi. Balik to Inal. Inal! Yes, sir! 2 point for Inal. So ayan, Mr. Oiram nagdi-dribble. Ang score 4-2 in favor to Mahajar Boys. Yon, Deplex. Wala, hindi na ito si Deplex. Yan, Priagido! Wow! Open na open si Priagido. Labas ang bola, Herme to Inal. Inal, jump shot. Wala, nakuha ni Pasculado. Pasculado. Pasculado, nagdi-dribble ng bola si Pasculado. Pasculado, yun, wala, nakuha ni Dodo. Dodo, pinasa kay Gentironi. Gentironi now. Gentironi, oy. Same ball. Labas ang bola, Gentironi to Inal. Dodo. Si Dodo nagdadala, binigay kay Pasculado. Nakuha ni Pasculado, nag-dribble si Pasculado. Ayan, Pasculado, layup. Pasok, napasok ang layup. Ayan, inbounding the ball. Dodo to
Maxi to Inal. Inal! Yes, sir! 2 point Inal. Labas ang bola. Mr. Oiram to Kapiping. Kapiping. Ayun, nakuha ni Jintirone. Jintirone nakuha ni Dodo. Dodo! Yan! Pasok si Dodo. 2 point kay Dodo. Ayan. Priagido. Jersey number 10 to Pascolado. Pascolado. Ayan, si Pascolado. Pascolado, nakuha, pinasa kay Priagido, 2 point Priagido, score! Ayan, now, Maxi Pil, ayun, si Max, pasok, wala, di nakapasok yung attempt, yan, si Dodo, binigay kay Jintirone, jump shot, Jintirone, yes, pasok, 2 point Jintirone. Labas ang bola, Mr. Oiram to Kapiping, Kapiping, nagdi-dribble, si Kapiping. Kapiping, madulas ang simento to Deplex. Si Deplex nag-jump shot. Wala, nakuha ni Dodo. Dodo now, nagdi-dribble ng bola. Yo! Sobra yung pass. Overpass. Ayan, si Kapiping, kumuha yung bala, nagdadala ng bola. Si Pascolado to Oiram. 2 point Oiram. Ayan, pass break kay Jintirone, nakuha ni Deplex. Deplex nagdi-dribble, si Deplex, ang bilis ni Deplex. Deplex pinasa kay Oiram, wala, nakuha ni Dodo. Yan, binigay kay Maxi. Maxi, feel ang jump shot, wala, na rebound ni Priagido. Priagido to Deplex. Deplex now, Deplex jump shot, yes sir, 2 points Deplex. Yan, nandura ang bola kay Maxi. Maxi, jersey number 3, nag-drive. Wala, follow up, wala pa rin. Nakuha ni Inal. Inal, jump shot, wala. Nakuha ni Priagido to Pascolado. Pascolado na, Pascolado to Oiram. Wala, follow up, Pascolado. Yes sir, 2 point. Pascolado. 8-7 ang score. Inbounding the ball, Maxi to Inal. Inal now, Inal to Dodo, number 58, Dodo, nagdi-dribble si Dodo, binalik kay Inal, trying to shoot, wala, nakuha ni Hermi sa ilalim, nakuha ni Pascolado, now Pascolado, nagdadala ng bola, inaagawan ni Dodo, yung naagaw ni Dodo, ayun, binigay kay Maxi, binigay kay Oiram, nakuha ni Oiram, si Oiram, ayun, Priagido, foul. Pascolado to Kapiping. Si Kapiping nagdi-dribble. Kapiping, inaagawan ni Jintirone. Ayan, binigay kay Dodo. Si Dodo, binigay kay Jintirone. Si Jintirone, layup! Pasok ang layup. Ayan, Kapiping to Mr. Oiram, Marquita number 8, jersey number 8, Marquita to Pascolado. Pascolado, layup, wala. Nakuha ni Oiram pa rin. Si Oiram pa rin nakakuha. Jump shot, wala pa rin. Nakuha ni Dodo. Si Dodo now nagba. Ayan, pinasa kay Maxi. Feel ang 2 point layup by Maxi. Ayan, substitute Dodo. Nag-sub si number 12, jersey number 12, naka-red. Ayan, inbounding the ball, Deplex. Si Deplex, ayun, jump shot. Ayun, nakuha ni Maxi. Labas ang bola, Jintirone to Inal. Si Inal, binalik kay Jintirone now. Jintirone to number 12, jersey, wala. Pascolado, binigay kay Kapiping, wala. Nakuha ni Jintirone now, nagdi-dribble ng bola. Jintirone, ayan, pumasok sa loob. Jintirone, binigay kay Maxi. Si Maxi, ayan, lumabas. Ayan, Maxi, ayan, jump shot, wala, nakuha ni Priagido to Kapiping to Mr. Oiram, yes, pasok, Mr. Oiram. Ayan, Inal, nagdi-dribble ng bola. Si Inal to Jintirone, pumasok sa loob. Ayan, Kapiping, nakuha ang bola, binigay kay Pascolado, wala, foul. Labas ang bola, jersey number 12 to ayan, Maxi, nag-jump shot, wala, nakuha ni Deplex to Mr. Oiram, jump shot,
Pasok. Ayan. Ayan, labas naman bola, labas. Inal, inbounding the ball to Gentirone. Gentirone to Inal. Inal trying to shoot. Yes, sir. 2 point. Ayan, pass break to Kapiping. Kapiping now. Oh. Kapiping. Priagido. Pinasa. Yun. Jump shot. Priagido. Uy. Wala. Nakuha ni Ermito Gentirone. Now Gentirone nagdadala ng bola. Gentirone lay up. Pasok. Ayan. Priagido to Deplex. Deplex. Trying to shoot. Wala. So ayan, back to the ball game. Inal to Maxi. Ayan, pumasok, jump shot. Wala, kanya pa rin. Nakuha to jersey number 12. Tapal by Pasculado. Ayan, same ball. Inal, and bounding to Dodo. Ayan, si Dodo. Binalik kay Inal. Wala. Reagido to Kapiping. Kapiping now. Kapiping layup. Yes, pasok. Ayan, Inal. Dadala ng bola si Inal. Naghahanap ng mapapasahan. Pinasa kay Maxi. To nakuha ni Priagido. Priagido to Pasculado. Now, Pasculado nag-iisa. Yun, senyor. Pasok. 2 point. Labas ang bola. Inal to number 12. To Inal to Dudo. Trying to shoot. Wala. Nakuha ni Pasculado. Nagdi-dribble. Diniritso. Layup. Wala. Nakuha pa rin niya. Sa kanya pa rin. Uy, naagaw ni Dudo. Same ball. Score all 13. Inbounding the ball. Deplex to Priagido. Deplex jump shot. Yes, sir. 2 point. Deplex. Inal. Inbounding the ball to Maxi to number 12. Sa ilalim. Ang ganda nun. Ayan na. Pinas break ni Pasculado to Kapiping. Kapiping now. Kapiping inaagawa ni Dodo. Binigay sa number 12. Nagdadala ng bola. Number 12 to Inal. Jump shot. Wala. Nakuha ni Hermi. Hermi now. To Dodo. Si Dodo. Ayan. Dodo to Maxi. Jump shot. Maxi. Wala. Nakuha na ng Pasculado. Nakakuha ng bola. Nagdi-dribble si Pasculado to Oiram. Wala. Nakuha ni Dodo ang bola. Pinasak. Nakuha ni Deplex. Nagdi-dribble ng bola to Mr. Oiram. Jump shot. Tapos kuha ni wala. Turnover. Hermi. Labas ang bola to Maxi. Back to Hermi. Ayan, tinam, wala, nakuha ni Priagido. Ayun, si Priagido. To Kapiping. Wala, Priagido ulit. Wala. Wala na, bumaba. Mr. Oiram! Ayan, Mr. Oiram! Yes, sir! 2 point, Mr. Oiram. Ayan, number 12, nagdadala ng bola. Number 12, jersey number 12. Ayan, wala. Mr. Oiram. Nakuha ng number 12. Deplex, nagdi-dribble ng bola. Binalik kay Pasculado. Binigay kay Marquita. Wala. Ayun. Same ball. Pasculado to Marquita. Nag-jump shot. Wala. Rebound by Maxi. Feel ang dribble ni Maxi. Jump shot. Yes, 2 point. Maxi. Ayan. Kapiping to Mr. Oiram. Now. Back to Kapiping. Si Kapiping nagdi-dribble. To Priagido. Pumasok. Uy. Violation. Same ball. Oiram to Pasculado to Deplex to Pasculado. Priagido kanya pa rin si Wala.
Violation. Mr. Oiram inbounding the ball to Pasculado. Pasculado. Wala. Dodo, nagdi-dribble si Dodo. Si Dodo, ayan na. Wala. Follow up, wala pa rin. Kay Dodo to Inal. Inal, wala. Na-rebound ni Dodo back to Inal. Ayun. Ayan na. Diretso. Pasculado. Oh, foul. Yan, nakuha ni Maxi ang bola. Si Maxi nagdadala ng bola. Yun, lay up. Easy to Luto. Marpita, Mr. Oiram. Pass to Priagido. Priagido. Wala. Inbounding to Pasculado from Oiram. Ayan, Pasculado. Pinigay kay Priagido. Pasok. 2 points. Ayun. Ang score, 16-18. Lamang ang Kumra. Labas ang bola. Inal to... Ayan. Number 3. Jersey number 3. Maxi. Feel na feel. Pass to number 12. Rebound by. Foul daw. Okay, labas ang bola. Mr. Oiram. Labas to... Yan, binigay kay Pasculado, trying to shoot. Wala, nakuha ni Inal to Maxi. Maxi nagdi-dribble ng bola. Maxi, feel na feel ang kanyang pag-layup. Wala. Pasculado. Si Pasculado now. Pasculado to Priagido, jump shot. Wala. To Priagido again. Wala pa rin. Same ball. Inbounding the ball. Mr. Oiram. Wala. Nakuha ni Pasculado. Wala pa rin. Ayan. Same ball. Labas ang bola. Mr. Oiram. To Pasculado. Pasculado. Pumasok sa loob. Wala. Uy. Nakuha ni Maxi. Si Maxi. Layup. Wala. Nakuha ni Mr. Oiram. Mr. Oiram to Deplex to Pasculado. Pasculado! Dodo, nagdi-dribble si Dodo. Pass to Maxi to Inal. Inal trying to shoot. Wala! Nakuha ni Priagido to Pasculado. Pasculado nagdadala ng bola. Si Pasculado nandun sa ilalim. Wala! Ayay! Dodo, hinagis ang bola to Priagido. Nakuha ni Priagido ang bola. Yan, hinagis to. Nakuha ni Inal. Inal, binalik kay Maxi. Maxi. Si Maxi Pil, pinasa number 12. Pasok. Ala, 20-17 ang score. Favor to Comra team. Pinasa kay Pasculado to Priagido sa ilalim. Priagido. Hold down. Ayan, Pasculado again. Pasculado. Pinasa kay Kapiping. Si Kapiping to Deplex. Deplex. Nag-shoot. 2 point. Deplex. Ayan, Inal now. Nagdadala ng bola. Dodo, nagdi-dribble si Dodo. Dodo to Inal. Wala, nakuha ni Pasculado. Ayan, pasok. Wala. Ayan, Maxi. Si Maxi now nagdi-dribble. Ayun, pinasa kay Inal. Pinasa kay Hermi. Wala, nakuha ni Priagido now. Si Priagido to labas ang bola.
to Deplex to Kapiping. Binigay kay Deplex, si Deplex. Ayan. To Mr. Oiram. Wala to. Pasculado, wala pa rin. Priagido, jump shot, wala. Nakuha ni Paul daw, Paul. Si Mr. Paul. Labas ang bola ni Deplex. Deplex to Mr. Oiram. Dinam shot, ang layo, wala. Nakuha ni Priagido, ni Leap, wala. Naribo ni Pasculado. Labas ang bola, number 12 to Maxi. Si Maxi now. Nag-dribble si Maxi. Ayan, pinasa kay Inal. Inal. Yes, easy to Loto. Tapos na. 21-18 ang score. Panalo ang Kumra team. Yehey! Nakapanalo din.